Hello everyone! Welcome sa League Photos and Film, and today episode, another simple setup para sa ating portrait. So guys, welcome back to the channel, and of course dun sa mga bago lang dito, this channel is all about photography and filming. And of course na meron din tayo dito mga unboxing, mga lens review, mga equipment para sa photoshoot, and of course meron tayong photoshoot tutorial. In this episode, meron tayong portrait tutorial photoshoot. Simple lang itong lighting na to, is a 2-light setup. Although nagagawa natin to, pero ito pwede natin gamitin to kahit na mga fashion shoot katulad nitong photos na to. Kasama natin dito si Claire, And with this setup, meron tayong 90 cm octobox softbox, So yan ang gagamit natin, yan ang key light natin. And then gagamit tayo ng rim light, yung ating 30 by 130 cm strip box. Although malaki siya, kasi dito gusto natin ma-emphasize yung kanyang dimension ng kanyang damit, at saka siyempre siya rin, Kasi kung makikita nyo dito sa photos na to, yan yung one light. Kung mapapansin nyo, yung on the other side, medyo madilim talaga siya, So kailangan makita natin yung dimension, lalo na kasi dito pakikita natin yung damit niya. So kailangan makita natin. Gumamit tayo ng medyo malaking strip softbox para kasi kung magsya-shot tayo ng full body, makakasama na rin yung shoes niya. Okay? So dito, dalawa yung model natin, kasama natin din si Angelica, Ipakita ko rin dito ngayon sa inyo itong photos na to. Ito yung light ng rim light natin. So mapapansin nyo, makikita nyo talaga yung the other side. Ganyan guys, pag kayo mag-shoot, magpo-photoshoot, lalo na yung ilaw nyo 2 or more lights, mag-testing kayo one by one. So makikita nyo equivalent kung gaano kalakas o mahina ba yung value ng inyong shot. Okay? Dito gumamit tayo ng Sony A7 III at ang ating 28 by 75mm Tamron 2.8 at yung ating SK402 Godox, yun yung ating main light. At gumamit tayo doon para sa rim light, yung ating Godox AD200. Yung power ng main light natin is 1/16 power, at yung ating rim light 1/8 power. Okay? Guys, itong setup na to, very common to, pero napaka-effective niya. Sa video, ganun din yan. Kung makikita nyo, yung setup ko sa video, nung video na to, ay ganun din. Yun din ang ginamit ko. Hindi lang siya flashes, hindi lang siya strobe, mga still light siya pang video. So meron siya, ito yung ating main light at ito rin yung ating rim light. So ganun din. Pareho yan guys, yung ginagamit nating ilaw, yung setup ng lighting natin sa photography, pwede rin natin gamitin yan sa videography. Yung model natin si Claire, binaligtad natin siya, ang pagkakaiba nun ay yung main light ni Claire nasa right side niya. Okay? At yung kanyang rim light ay nasa left side niya. Okay? At dun kay Angelica, binaligtad lang natin. Naandito yung nasa left side niya, yung main light, at yung kanyang rim light ay nasa kanan niya, sa back side niya. And makikita niyo yung pagkakaiba, Kung mapapansin niyo o kung may mapapansin kayong pagkakaiba, yung kay Claire, ginamitan natin siya ng grid line, So yung light niya talagang directional, at yung kay Angelica wala siyang grid line. Okay, so I hope you enjoy the video, and let's watch it.
hope you enjoy the video. At syempre, kung nag-enjoy kayo sa video, give the thumbs up. And of course, dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, I hope you consider subscribe kung mahilig kayo sa photography at filming. At of course, marami tayong mga tutorial dyan, no? Mga unboxing, just throughout my channel, naandyan po lahat yan. At syempre, kung meron kayong mga gustong i-content natin o meron kayong mga comment, just comment down below. Okay? So, every week po, meron po tayong video na ipalalabas. Okay? So, until the next video, dito po sa League Photos and Film, dahil dito, hindi ka mag-iisa. Bye-bye!